Good morning! So, we are taking this today. By the way, thank you Mitsubishi Auto Hub and Ford Auto Hub for lending us these vehicles. Where we will be having So, we're on the way sa Lake Mapanuepe. Touchdown, Lake Mapanuepe. I'll show you around here. Sorry, wait lang. Ayun, papakita ko sa inyo ang Lake Mapanuepe. Ito na pala siya, guys. Ayun na yung lake. First time ko dito. And so far, mukhang mag-enjoy naman tayo. And ang dami mo. Event na to, hindi lang siya basta camping or off-roading. Meron din kaming outreach program na gagawin for the Ada families, and there will be music festival as well. But then again, napaalam naman siya ng maayos sa local government ng Zambales. So, tomorrow ata yung festivities natin, but for the day, mag-aayos muna, set up muna tayo. So, ito yung dala natin dito sa ating off-road session, the Mitsubishi Strada Athlete version of this. And nakakatuwa kasi nakayanan niya yung trail dito sa Lake Mapanuepe. Ayan. Woo! Ganda! Guys, alam nyo kung anong malupit dito? May nakita akong importante. Napaka-importante nito for me. Ito, pakita ko sa inyo na. Boom! May DJ Buo Joe sa Lake Mapanuepe, at hindi lang yan, meron silang halo-halo. Magkano yan, ate? 50 madam. 50? Opo. Uy. Oh. Hindi lang yan, meron din silang para sa mga sawi. Emperador. Okay pala dito eh, nandito lahat eh. It's time for Bobo Juice sa Lake Mapanuepe. Tikman natin. Sarap ba? So, habang nagluluto ang aming team doon,
Pupuntahan muna natin yung mga ibang campers kasi may mga kaibigan tayo dito. Let's see. You know, ganda ng color ng jeep eh, oh. Ganda rin ng sounds. Tapos dun tayo pupunta. Ito na ang team Mototesto. Ayan, andito rin sila. So mag-hi muna tayo. Oo, grabe! Grabe naman yung setup na yan, oh. Wildland. O, diba? Very prepared. Oh, kumusta kayo dyan? Mga kapitbahay ako! Hi! Mototesto girls, hello! Ayan, oh. Ganda naman ng mga setup dito, oh. Diba? Sige po! Hello! Good afternoon! Oh, hello guys! Napakalawak nitong Lake Mapanuepe. So, kanya-kanyang pwestuhan lang yan. Diba? So, yun. First time ko dito and so far, sobrang ganda and nag-e-enjoy ako. At syempre, mas masaya to kasi with friends and sobrang ganda na dalhin yung family niya dito kasi literal para talaga siyang New Zealand ng Pilipinas. So, ayan. Ayan, so babalik muna tayo sa aming team, sa area namin para kamustahin kung nakaluto na ba sila kasi gutom na ako at alam nyo naman na lagi akong gutom. So, let's go! So, ayan, ito na yung team namin. Ano na kaya nangyari sa aming adobo? Adobo na ba siya o afritada na ba siya? Hindi ko rin alam. Ayan, ating chef. Sino si chef? Chef JR? Chef Boy Negro. Si Chef Boy Negro. Hindi Boy Logro. Boy Negro. Bakit, asan na yung yung recipe nyo? Actually guys, first time nila mag-camping. Tama ba? First time. Imagine nyo, first time mag-camping tas Lake Mapanuepe agad. Iba din. Tama ba yun? Kaya para sumarap yung pagkain, kailangan sinasayawan. Lagyan ko lang siya ng bawang. Lagyan ko lang ng sibuyas. Saka kami lagyan yung baboy. Saan mo nga? Sarap! Auto Hub Mitsubishi and Auto Hub 14. So, ayan, siniset up na namin yung Mitsubishi Strada. And mamaya i-try ko siyang i-drive paano siya with the terrains here. And ayan, sobrang scenic. Diba? Ayan. Oh my God. Okay. Good morning! Today is our last day here kasi hanggang today lang talaga kami. Kahit yung event till tomorrow because we need to go back to Manila. But, grabe, sobrang lamig kagabi. As in, sobrang lamig. Kaya anong panlalamig niya. The joke lang. So, yan, nag-breakfast na kami. At maraming salamat sa aming team. Ayan sila sa breakfast namin.
Okay, sa itlog po, 20 ikaw ba, pesos China? lang Kumuha per ka din? scoop. Di ma'am, nakakuha na ako kanina. Okay. Kuha na po kayo. Pwede ko na maipasa na rin. Sa hotdog, 15 lang. Hindi na lang. Ayan, dyan sila natulog kagabi. Thank you guys. Ayan. Actually guys, meron kayo mga kasamang taga-army, I think. Ayan. Ito. Dito sila kasama natin. To protect us. Well, to protect us. Ayan. Anyway guys, this shirt, thank you so much sa Ukit Lifestyle. Ayan, matatagpuan sila sa Struck Moto sa Mapanuepe. So maraming salamat. Libutin natin yung area para makita natin yung iba-ibang rigs ng may araw. Kasi kagabi nila nakita na maayos eh. So, tara, let's go! Ayan, ito yung setup ni Top Offroad Philippines. Ayan, sila actually nag-organize ng event. Ayan, hi! Good morning! Kamusta ka na, Dev? Okay naman. Okay naman. Puyat. Puyat? Parang di naman. Ganda pa rin. Oo. Bagaligo eh. Yeah. Sama isa ni Eve. Sama kami. Pakikisa kayo nga. Ano sa'yo? Wala naman nag-i-stay, Deb. Sa true. At sarap. Sa true. Ang pinagdaanan din. Kala mo naman siya. May date to sa sa 14 eh. Malaman. Tignan natin. Pag-uwi. Papakita ko sa inyo si Sir Jep. Diyan, Sir Jep Turnas of Top Offroad Philippines. Say hi! Hi! Yan, si Sir Jep. Hello! Hello, di mo Ayan. Ay, ang ganda oh. Diba? Photographer yan. Ayan. Actually, may CR dun oh. CR! Ayan. Nagsiset up na pala sila for the relief operations na gagawin natin for the Aida community. So, ayan yung mga ibibigay natin sa kanila. Ayan, mamaya, punta tayo dun. Pero as of the moment, ito, nag-aayos na ang ating mga kasamahan. Mga kasamahan. Ganda oh. Ganda naman ng bike na yan. Sana all. Ayan, pakita ko sa inyo. Ayun. So nice. Ay, may dalawa pala siya. Naka-acropovic pa, oh. Ganda. Ay, si Sir ano pala to eh. Sir Raymond. Oh. Hi! Good morning! Kamusta? Hello po! Sir Raymond po. Ayun. By the way, guys, marami palang taga-Eagles. Ayan. Mga kuya ba? Yun. Kaya kung makikita niya, meron mga ganun. Eagles. So, ito yung mga friends natin also over here. Ayan. Eagles 4x4 off-road. Ayun. Madami pa hanggang dun. Pero, okay na to. Ayan. Oh, ito oh. Solid. Ganda nito oh. Hello. So nice. Uy, taga RFC to oh. Sumasali ng RFC. Ay, sorry po. Ang ganda nung setup nila. Oh, ito. I like this one. Cause so nice. Wala, grabe. Ironman 4x4. Hi! Boom. Sir, ano to? LC 6x6? Ah, okay. LC 6x6 po ba to? Wow! Hello! Oh, may Jimmy! Ayan, they have a free test drive for the Mitsubishi Strada. So, ayan. They will get to try these two Strada over there.
pala sa San Marcelino, Singkamas Pie. Tikman natin if masarap siya. Pala guys, Singkamas Pie. Masarap kaya to. Let's see. Kuha ka na. Voltaire, Sir Voltaire. Okay. Yeah. Okay. Na guys. Masarap ah. No joke. Hindi siya nga sobrang matamis. So, sa bayan ng San Marcelino pala to. Pwede siyang pasalubong. Sarap! Shawarma. Mango shake. Shawarma again. May mga ganito pala sa Lake Mapanuepe. Guys, alam niyo ba, tapos na kami kumain, nag-adobo na kami. Pero syempre, hindi natatapos na ng lahat. Kasi may shawarma rice pa rin kami. Round 2, fight! Hey guys, so we weren't able to go to the charity event kasi nag-test drive na Mitsubishi Strada. Yung mga tao sobrang interested na with the Strada. Anyway, thank you for watching the video and I hope you guys will come also here at Lake Mapanuepe kasi sobrang ganda here. Look at that. Yeah. Alright, so check out my Instagram, TikTok, it's at Sabina and I will see you soon. Bye! Walang ka-holding hands eh.